Ba malari pong mangutang. Walo ko, libre mo naman mangutang. Nanawari to. Ano pong lagyo, Bab? Ay mo na pakipaluan, Baka bolang. mo pong libre mangutang. Damo, karakal pwedeng ikutang o ting lagyo ko pa yung ikutang mo. Bakit pari, Bab? Dam, po ta sinabi kay po ta kalyan mo ko. It's complicated kasing kanagong lagyo. O bakantang ngayon nakamimisip ya ako pala ipektoy. Idano ba, Pektoy? Ako na kalyan ming lagyo ko yung bolang ka eh. Mo na doblan manong ya po tan dinoblan me. Hausa mo na ako mong William. Itatang ko kasi nagpalagyo ka na akong pektoy. Oy mama ako kasi buri na lagyo ka na ako boy mo kabud. Holo pa kanong aliya pag-isipan na niya pektoy na mo. Ay isipan kem palitan Williamin ka na akong lagyo kasi tang kaklasiko niyang elementary William niya lagyo. Obya, siya kang eskwela, pogi iya po. Tapos crush ke. Ay, crush nitong wali ko. Ano na nga nitong kaklase mo ito, Bab? Alam, tene, may stroke yo. Balo mo naman, kapali kaya ni nga ba kan. Tas sinom na pen ka na akong titinda, bala na galang gulaman nin eh. O may pagaliyata king kakatinda ng basan. Idano, Bab, laksa mong biyasa ya. Ay damo, wari malyaring may stroke din biyaso. Bolang kan eh. Alibab, expect ko mo, engineer na mo ngayon, mete, yaking kakatinda ng basan. Umatas kasing tuition pi keng Holy Mary. Ay, keng Holy Angel. Wait, hindi meron gumaya kapag-aral. Ay dana, Bab, karakal eskwela kaya ti Pampanga eh. O tabalo kayo. Entrepreneur yan naman kasi utak to. Buri na agad yung maka-earnings andyan children niya pa. Ay dana niya, Bab, makalunos naman. O yan, Bab, nano mo titinda mo ngayon? Hay ne! Hala, pancake mo ini o dininang ko mong sabo, ampon dita kakalamansi. Buri-buri da rin tao. Ngayon ini, masali kaya ti abakan. So yan eh, Bab, karampong danupan kayo, munta kayo mo po kayo ng tete abakan, malapit kayo ng Robinson, nakitsi Bapang Pektoy, ay Bapang William palo. Ayan, no, nang kasaling kayong tinda. Yung kakitso, dakal mag-drive-thru kayo, malinis kasing tinda, no? Kuya, ala yung plastic. Foto magsikitik sa king ko. Ha? Plastic? Peh! Malinis naman yan, madam. Yan naka-mag-plastic. Hala ko pong panuklikan dinalan. Antay po. Kana ako niya pa yung sukli na. Manganta mo. Oh. Lan mo, may pa nakita na ako na naman. Sabihan mo, wala kang panukli. Kasi naman, dang sasali ka na ako ken, mamaligwalo. Siyempre po, matikitan lo. Anya yung sukli da, doon nagkukunan. Anya sabihan ko karela, sukli o aktido. Eh dana, Bab, kalupit mo misep, ne pandigma ko. Dumali naman paling hotcake mo ne, Bab. Hotcake o pancake? Pancake kay ni Bolang. Bababad ko mo ketang sabo medyas, bakantang malilamnam. Ang kahit dininang kong makaniti ay. Ano yan, Bab? Pot karayupot? Hala, hari na mo yan, dininang kong danom. Alawa ko sa labat, nano pala lagyo mo, boy? Ay, ako po pala Burgi the Grape, di mamangan blade, Bab. Ay damo, ikay ta. Dama santing ka pala lalaking personal na. Ay dana naman, Bab. Meron niya ako po yung sinabi, oh. Loko, paglolon mo na kay ni Catherine Berno, dana single na ito. Dana, Berno, nino ito, Bab? Taytang ex ng kay Daniel Padillo. Buri may na. Dana, like, ano yan, Bab? Hulele ako niya ken, yala, bangiya ito, nanding nga baktagan ke. May balik ka to. Kay Catherine Berno, paglolon mo na bola. Catherine Bernardo, iba pa naman. Gawa na yung abugbog a Berno. Abugbog da kaya hatakin, eh.